Inilunsad nitong Huwebes, January 20, 2022 ng National Government ang pilot implementation ng pagbabakuna sa mga pharmacy at clinic. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, sa ngayon tanging booster shots muna ang ibibigay sa mga pharmacy at clinic vaccination sites. Ibig sabihin, ang mga magpapabakuna sa mga butika ay nakakumpleto na ng kanilang primary vaccines o naturukan na ng first dose at second dose na bakuna. Sa isang drugstore sa Malate, Metro Manila, isinigawa ang symbolic launching ng Resbakuna sa mga butika. Ayon sa kalihim, may kumbinyente sa publiko kung magpapabakuna sa pharmacies at clinic. Bukod sa lugar, 7 pharmacies at clinic pa sa Metro Manila ang sinimulan na ang kanilang pagbabakuna. Ayon kay Secretary Duque, matapos ang isang linggong pilot implementation, ilulunsad na rin ang nasabing programa sa iba't ibang pharmacies at clinic sa buong bansa. Ayon sa DOH, maglalaan sila ng 100,000 vaccine doses kada araw para sa mga pharmacy at clinic. As of January 11, nasa 213,655,520 COVID-19 vaccine doses ang dumating sa bansa, kung saan 121,493,405 ang na-administer na as of January 19. Nasa 56,444,406 katao na ang nakakumpleto ng kanilang bakuna, habang 59,435,874 na ang naka-first dose at 5,613,125 naman ang nakapagpa-booster na. Positibo ang national government na makakamit ang layunin nito makapagpabakuna ng 77 million individuals sa unang quarter ng taong 2022. Kasama si Jennifer Salenga, JN De Jesus, CLTV News.